Noong August 2008, sinalakay ng Russian Army ang bansang Georgia na dating parte ng Soviet Union na isa ng independent na nasyon matapos ang pagbagsak ng USSR at binarikada ng Russian Navy ang Georgian coast sa Black Sea. Ano ba ang dahilan? Bakit nagsagawa ng invasion ng Russian Federation sa Georgia? Ito ang kwento ng Russo-Georgian War, digmaan sa pagitan ng Georgia at Russian-backed self-proclaimed republics ng South Ossetia at Abkhazia, ang digmaan sa South Caucasus region na gustong ibalik ng Rusyang rehiyon sa ilalim ng kanilang impluensya, kung saan unang ginamit sa digmaan ng cyber warfare kasabay ng Russian military action. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Noong 10th century AD, ang kaharian ng Georgia ay umusbong dahil sa pagkalat ng kanilang lingwahe sa rehiyon ng South Caucasus para sa mga Orthodox Christian rituals sa lugar. Pero matapos ang Mongol invasion sa rehiyon ay nagkawatak-watak ang kaharian ng Georgia sa iba't ibang maliliit na rehiyon na may sari-sariling kalayaang pamunuan ng kanilang mga teritoryo. Noong 19th century naman ay sinakop ng Russian Empire ang buong lupain ng Georgia at napasailalim ang rehiyon sa kontrol ng Tsar. Pero nang sumiklab ang revolusyon sa Russia noong 1918 ay nagdeklara kaagad ng pagkakasarinlan ng mga Georgian para pamunuan ang kanilang sariling bansa. Pero isa sa mga grupo ng taong naninirahan sa Georgia ay ang mga Ossetians na walang lupaing pagmamay-ari sa Georgia. Sila ay galing sa North Caucasus sa teritoryo ng mga Ruso na gustong magkaroon din ng kanilang sariling mga lupain sa Georgia. Napadpad kasi ang mga Ossetians sa Georgia noong 13th at 14th century matapos ang paglikas nila sa kanilang homeland dahil sa pag-atake at pagwasak ng Mongol Golden Horde sa rehiyon. Sa loob ng ilang daang taon, payapang naninirahan ng mga Georgians at Ossetians sa Georgia, pero bigla itong nagbago nang sumiklab ang revolusyon sa Russia noong 1918. Nagsimula ang gulo dahil sa mga landless Ossetians, peasants na naninirahan sa rehiyon ng Shedakartili na may paniniwala sa ideolohiyang Bolshevism at nagdemand ng ownership sa mga lupaing kanilang pinagtatrabahuan na tinanggihan ng mga Georgian nobility dahil sila naman daw talaga ang legal na may-ari ng mga lupain sa bansa. Ang dispute na ito ay ang dahilan sa pagsiklab ng gulo sa lugar na nagresulta sa pag-atake ng mga Ossetians sa Georgian troops noong 1918 at sinakop ng mga Ossetians ang siyudad ng Chikisvali at inatake ang sibilyang Georgians sa lugar. Sa panahon ng kanilang pag-aaklas sa mga Ossetians ay suportado ng Soviet Russia. Pero kahit ganun pa man ay tinalo pa rin sila ng Georgian Army. Dahil dito sinalakay ng Red Army ang Independent na Democratic Republic of Georgia noong 1921 at madaling tinalo ang puwersa ng Georgia at pagkatapos ay nag-install ng Soviet government ang Russia sa lugar. Ang gobyernong ito ay nagtatag ng Autonomous Administrative Unit para sa mga Transcaucasian Ossetians noong April 1922 na tinawag nilang South Ossetian Autonomous Oblast. Iginawad ng mga Bolsheviks ang autonomy sa mga Ossetians dahil sa pagtulong nito laban sa Democratic Republic of Georgia. Pero umusbong ang ideolohiyang nasyonalismo sa Soviet Georgia noong 1989 dahil sa paghina ng Soviet Union. Para makontrol ang sitwasyon, inendorso ng Kremlin ang South Ossetian nationalism sa lugar para makounter ang Georgian independence movement sa Georgia na nagresulta sa digmaan sa pagitan ng Georgia at South Ossetian separatists noong January 1991 kung saan nagdeklara ang Georgia ng independence mula sa Soviet Union noong April 9, 1991, ang pinakaunang non-Baltic state ng USSR na humiwalay sa Union.
Dahil sa bilis ng pangyayari at kaguluhang nagaganap sa Moscow at iba't ibang panig ng USSR ay walang nagawa ang Kremlin sa Georgia at ilang buwan lang ang makalipas noong December 26, 1991 na-dissolve ang Soviet Union at tuluyan na itong nagkawatak-watak sa 15 bagong nasyon. Habang ang pinakamalaking republic ng Soviet Union, ang Russian Federation, ay hindi kinalimutan ang gulo sa Georgia at gusto nitong mapanatili sa kanilang kontrol ang bansa kahit pa man na bumagsak na ang Soviet Union, kaya pinagpatuloy ng Russia ang pagsuporta nila sa South Ossetian separatist rebels ng Georgia. At noong June 1992, malaki ang posibilidad sa full-scale war sa pagitan ng Georgia at Russia dahil sa pangako ng Russia sa mga Ossetian separatist na bubombahin nila ang syudad ng Tbilisi, ang kapital ng Georgia. Inendorso naman kaagad ng Georgia ang ceasefire noong June 24, 1992 para maiwasan nila ang paglaki ng gulo dahil alam nilang wala silang kalaban-laban sa higanting militar ng Russia. Kaya nilagay bilang peacekeepers ang ilang mga Georgians, South Ossetians, Russians at North Ossetians sa South Ossetian Conflict Zone para mapanatili ang ceasefire sa pamumuno ng Joint Control Mandate. Ang sitwasyong ito ng mga South Ossetians ay kapareho rin ng Abkhazia na isang autonomous republic ng Georgians sa panahon ng Soviet Socialist Republic, kung saan ang mga Abkhaz ay isang grupo rin ng mga tao na naninirahan sa Georgia na gustong himiwalay sa bansa sa panahon ng 1990s war sa rehiyon. Sa taong 2003, ang populasyon ng Abkhazia ay bumaba sa 216,000 mula sa 525,000 dahil sa ethnic cleansing na ginawa ng mga Georgians sa kanila para mapanatili ng Georgia ang pagkontrol sa mga Abkhaz. Samantala, ang interes naman ng Russia sa Georgia ay dahil sa strategic location nito na siyang magiging buffer zone para sa security concern ng Russia sa Middle East, sa Turkey at Iran, pati na ang economic reason ng Russia kung saan malaki ang importansya ng rehiyon sa transportasyon ng langis at krudo at higit sa lahat magbibigay ito sa Russia ng daan para maikalat ang kanilang impluensya sa Central Asia. Kaya napakalaki ng interes ng Russia sa Georgia pati na sa Black Sea Coast na malapit sa border ng Turkey na kaalyadong bansa ng US na tinuturing na critical partner ng US sa rehiyon at napaka-importante nito sa Russia at napakadelikado sa kanila kung hindi nila kontrolado ang Georgia dahil sa mga Turko na siyang magbibigay threat sa Russia dahil miyembro ito ng NATO. Nang maging presidente si Vladimir Putin sa Russia noong 2000, biglang tumaas ang tensyon sa pagitan ng Russia at Georgia dahil ang itinatag ng Russia na Commonwealth of Independent States kung saan miyembro ang Georgia or CIS ay in-enforce ang Russian visa. Naging presidente pa ng South Ossetia si Edward Kukoity noong December 2001 na kilalang isang mob boss. Inendorsyo siya ng Russia dahil sa kanyang pagsupil sa payapang reunification ng South Ossetia sa Georgia. Sinimula naman agad ng gobyerno ng Russia ang malawakang pagbibigay ng Russian passports sa mga residente ng Abkhazia at South Ossetia noong 2002 na walang permiso sa gobyerno ng Georgia na tinawag nilang passportization policy na magiging foundation para sa future claim ng Russia sa mga teritoryong ito. Pero matigas talaga ang Georgians at wala itong tigil sa pagrereklamo sa mga ginagawa ng Russia sa kanila kaya noong 2003 kinukonsidera na ni Putin ng military solution dahil sa conflict nila sa Georgia. Noong 2006, sinimula ng Russia ang full-scale diplomatic at economic war laban sa Georgia matapos itong i-deport ang 4 na Russian spies sa Georgia na sinundan kaagad ng pag-uusig ng mga Ruso sa mga ethnic Georgians na naninirahan sa Russia. At sa taong 2008, halos lahat ng residente sa South Ossetia ay meron ng Russian passports. Ang Russia rin ang nagsusupply ng 2/3 sa taunang budget ng South Ossetia.
Uminit pa ang tensyon noong April 2008 nang maganap ang NATO Summit sa siyudad ng Bucharest nang i-offer ng US President na si George W. Bush ang Membership Action Plan ng NATO sa Georgia at Ukraine. Pero tinutulan ito ng Germany at France dahil ayon sa kanila ang ginawa ng US ay isang malaking offense sa Russia. Andun rin kasi si Putin sa Bucharest nang maganap ang NATO Summit. Ayon pa kay Putin na ang pagpapalawak ng NATO papunta sa Russia ay tatanggapin nilang isang direct threat sa seguridad ng kanilang bansa. Kaya matapos ang summit sa Bucharest, mas lalong lumawak ang gulo sa Georgia at sa mga panahong iyon ay pinaghahandaan na ng Russia ang kanilang invasion sa Georgia. Ayon sa Chief of the General Staff ng Russian Armed Forces na si Yuri Bolyskivsky na ang Russia ay magsasagawa ng hakbang na kakaiba sa lahat at military action para mapigilan ang NATO membership ng dating mga Soviet republics. Noong April 16, 2008, ang official ties sa pagitan ng Russian authorities at separatists sa Abkhazia at South Ossetia ay pinahintulutan na ni Putin na magsagawa ng legislative documents at lahat ng accredited bodies ng separatist ay nirecognize na ni Putin ng Russia. Sinundan ito noong April 20 ng pabagsakin ng Russian warplane ang Georgian reconnaissance drone na lumilipad sa himpapawid ng Abkhazia. At noong August 1, 2008, isang improvised na explosive device ang sumabog sa kalsada malapit sa syudad ng Timiscali, kung saan patay ang isang Georgian police at sugatan ng 5 Georgian police officers. Dahil sa komosyon, binaril naman ng Georgian snipers ang mga South Ossetians sa kanilang posisyon at nakapatay ng 4 na Ossetians. Ayon pa sa mga media na mga Ossetians daw talaga may pakana sa pagsabog para matrigger ito sa digmaan. Sa araw ding yon, sinimula ng South Ossetians ang pambobomba gamit ang kanilang mga artillery sa mga Georgian villages na ginantihan naman ng mga Georgians na nagresulta na sa isang bakbakan habang ang bagong halal na presidente ng Russia na si Dmitry Medvedev ay nag-mobilize kaagad sa Russian troops at nag-launch ng airstrike sa South Ossetia na sinundan ng land invasion. Sa loob lamang ng isang araw na itulak ng Russian forces ang Georgian army papuntang south ng Georgia. Noong August 10, tuluyan ang napasok ng Russian forces ng Georgia proper at sinakop ang syudad ng Gori. Sa kasagsagan ng digmaan, inatake ng mga Russian hackers ang Georgian government news website at dinisable ang mga host servers nito. Wala ring tigil ang pag-ulan ng batikos sa buong mundo sa ginawa ng Russia sa Georgia. Pero huminto ang Russia sa kanilang pag-advance noong August 12, 2008 dahil sigurado na silang panalo na sila sa digmaan. At kung itutuloy pa nilang pag-advance ay magre-resulta lang ito sa tuluyang pagkawasak ng Georgia at pagkabatay ng maraming sibilyan sa lugar. Sinimula naman gagad ang negosasyon para sa ceasefire. Gusto ni Medvedev, ang presidente ng Russia, na i-recognize ang dalawang separate republics ng South Ossetia at Abkhazia bilang independent na bansa mula sa Georgia at mag-withdraw ang Russian forces pabalik sa kanilang teritoryo. Dahil sa digmaan ay ipakita ng Russia ang kanilang lakas na pigilan ng NATO na mag-expand sa rehiyon at na-restore ng Russia ang kanilang influence sa lugar habang hindi naman nabawi ng Georgia ang dalawang rehiyon na wala na sa kanila at unti-unting lumalapit sa European Union para doon na dumikit. Samantala sa pagtakbo ng panahon ay pa-expand ang border fences ng Russia at sa kanilang dalawang puppet republics at papasok sa teritoryo ng Georgia hanggang sa masakop na nito ang Baku Pipeline. Ang paglaro ng Russia sa politika at kontrol sa rehiyon ay nagresulta sa kanilang dalawang outpost sa lugar na palaging nakadepende sa Russia. Ang kasalukuyang digmaan ngayon sa pagitan ng Ukraine at Russia ay hindi kakaiba sa Georgia. Kung matatalo ni Putin ang Ukraine sa digmaang ito, ay siguradong ang Moldova ang isusunod ng Russia, ang dating republic ng Soviet Union sa south ng Ukraine na hindi pa miyembro ng NATO. Hanggang dito na lang at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abisat TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.